So, welcome sa GPAMS TV. Sana naman magandang araw po sa inyong lahat. Sa ngayon po ay tutorial lang po muna ang ating gagawin kasi hindi pa po ako makapag-vlog kasi palagi pong umulan dito at saka busy po ako sa trabaho na siyang kinukunan po ng aming panggastos sa araw-araw. So, proceed na po tayo sa ating tutorial. So, paano ko nga ba nakuha ang settings ni Rails kahit na pula-pula na po yung dashboard ko. So, ganito lang po yun mga kapams, no? Si Facebook Reels, si Facebook kasi nag-update din po yan. Nag-update po yan sa inyong mga profile, sa inyong mga phone number, sa inyong mga sa background profile nyo sa Facebook, no? So ang kailangan lang po natin dito ay gagawin po natin kung ano po yung kailangan niya kasi kapag mag-update po si Facebook, no, ay tutuparin lang po natin yung kanyang kahilingan para maano tayo ma-monetize, no, kahit sa Reels man lang. So, ako kasi, nakuha ko na yung 1K followers, pero hindi pa lumabas po yung eligible na po ako sa 1K followers kasi hindi ko alam. So, ang ginagawa ko, gumawa ako ng paraan kung bakit hindi pa niya pinadala yung setup na sa settings ng stars, no? So, sa dulo guys, may ginagawa ko na video kung paano ko ginagawa yung paano ko nakuha nga yung yung setup na nakalagay doon sa stars, no. So hindi ko naman inaakala na bibigyan niya ako kasi nadidismaya na ako sa Facebook Reels kasi parang walang kasiguruan, no. Pero yun, after mga 2 months ko siya ng message na magsi-set up your earn money to set up the stars. So yan yung nabasa ko. So hindi ko inakala, no, na ganyan talaga ang mangyayari. So may video po ako na kung ano ang ginagawa ko para nakuha ko yung setup stars nga sa Reels, no, kahit na nagpupula-pula yung dashboard ko. So panoorin niyo ito, watch this. Tayo sa dashboard ng ating cellphone, no. So click nyo lang po ninyo ang yung Facebook account. Tapos yung profile picture, click nyo lang yan, no. Tapos scroll up lang tayo. Tapos makikita nyo dito help and support sa baba. Click nyo yung help and support. Tapos report a problem. Tapos dito guys, kailangan dito mga kapams, no, i-screenshot nyo muna yung mga problema sa cellphone nyo, no. So ito profile. So screenshot nyo yan. Tapos punta kayo dito na naman sa settings and privacy. Tika lang. Settings. Professional dashboard. Dito professional dashboard. Tapos monetization. Tapos click nyo yan. Kung hindi pa kayo, no. So kasi ako add payout account na ako. So basta check kung hindi pa kayo hindi pa lumabas yung setup sa stars nyo, screenshot nyo yan. Tapos tingnan nyo ang inyong yung saan nga ba yun dito? Ayan. Pati ito, screenshot nyo din yan. Screenshot. So pagkatapos na, babalik tayo dito sa sa profile picture nyo tapos help and support, click nyo yan. Tapos report a problem. So dito nyo na report a problem. Pagkatapos click nyo report a problem. Include and report, i-click nyo yan. Include and report. So pagkatapos click nyo itong camera, yan, yung camera. Click nyo yan. So dito nyo yan ilalagay ang mga reklamo nyo. Click nyo yan, ayan. Upload from iPhone, so gallery.
So ayan. Tapos public naman, upload pa lang gallery, profile ninyo. Then pang tatlo ito, ayan. So kailangan kumpleto yan tatlo, tapos describe nyo dito kung ano ang problema ninyo na nakuha nyo na yung 1,000 followers tapos hindi pa kayo binigyan ng stars ni Reels, no? Tapos pagkatapos nyo i-type dyan, i-click nyo itong send report, yung nakikita nyo dito sa taas, ayan, nandyan, send report. So i-click nyo lang yan. So dito, ito na muna yung tutorial na gagawin natin. So kung nagustuhan nyo yung tutorial ko, paki-click ang subscribe na lang po, paki-like ang subscribe na lang po sa aking munting channel, J Palms TV. Maraming salamat po.